Okay. Tuloy-tuloy pa rin ating motor ride ventures. Ang tinatak namin na maliit na kalsadang ito ay papunta ng Encanto Falls. Medyo matarik. Nakalaki oh. Busog na naman si Bitotoy at tayo ay nag-full tank na muna para siguradong hindi magugutom si Bitotoy sa biyahe niya, no? Meron tayong kasamang naka NMAX, merong dalawang naka Mio Yamaha, and then Honda Click. Syempre walang iba kundi ang ating si Honda Beat, si Bitotoy. Yan, medyo marami tayo ngayon, so mas maganda, mas marami, mas masaya. Tara, biyahe na tayo for 37 minutes sa loob ng 32 kilometers. Ako na lang. Okay, mahanap pa sila pagkaganan, ha? kami daw mauna. Tara, let's go. Lalaki ng mga truck dito. Ini lang kaya bisa masaya ano ito. Mostly truck ala. Mayon ito yung oras. Lalaki ng mga truck dito. Nasa may Milaor pa lang kami. Yun. Hanap muna tayo ng mga kainan. Breakfast muna tayo bago tayo tumulak papunta ng Libmanan. Mommy Course Kitchen. Yan. Silipin natin ang mga pagkain dito. Ano itong topping order ko? May sarang insigro po. Yun, may pansit oh. Saka pansit. Pansit. Alright. Breakfast muna tayo. Dito sa Mommy Course Kitchen along San Fernando. Ayan, nakapag-breakfast na tayo at tuloy-tuloy na ang biyahe natin, ano, for 33 minutes 25 kilometers. Ang biyahe natin papunta ng Libmanan sa may Pillars of the Saints at dun sa may bahagi ng Bulalakaw Hills. Tara, let's go. Sa bahaging ito ng San Fernando
maraming pwedeng mabiling mga ano, souvenir, pasalubong. Yan, usually mga pili nuts. Yan, eto. Yan, siguro mauna na tayo para sa facing ng ating biyahe, ano. Yan, nasa unahan natin si Manny Gilbert, tayo yung mag-navigate sa kanila. Nasa may Pamplona na tayo. Marami pa pala dito mga ano, punong kahoy, kaya kapag bumabiyahe ka dito presko, ano, yun, malilim, di ba? Sana all ganito ang madadaanan mo sa pagbiyahe para di ka ano mainit, ano. Yun, dami pang punong kahoy dito. Dito na tayo sa napaka straight na kalsada, tuloy-tuloy, kaya bilo tayong bumakpak dito. Yun, that's my dream bike, Honda ADV. Nasa harapan natin. Magkakaroon din tayo niyan, ano. Kaya Bitotoy, magkakaroon din ng kapatid si Bitotoy na ganyan soon. Honda ADV. Pareho sila Honda Beat and Honda ADV, parehong malakas. Duman, nakalampas kita. Lampas kita, Manoy, duman kita. Duman. Tara yun. Turn right baga. Itong sa Pillars of Saints, Bululaco Hills. Ayan eh, Bululaco Hills. Oh, yan eh. Tuning ko to. Nakapal yung tulayaling ano. Tulay. Pero ina mismo mong tinampong ini. Yan, agi yan. Ayo, salamat boss. Kapal yung tulay, diretso to dahil ako mapaharap ani. Ayo. Na to eh. Thank you. Yung mano digdi. Tama digdi talaga. Yeah. Yan. Dito na tayo sa may Limanan Road. At tinatahak natin ang papunta ng Bululaco Hills. Yun, malapit na tayo. Malapit na tayo din sa Pillars of Saints, o yung ano, sa may Marian Statue. 800 meters. Yan, sa may Marian Statue, o mas kilala sa Pillars of Saints, dito sa may Limanan. Yan. Lapit na. Finally, makakarating din tayo dito. Yan. Eto na, yun o. Yun na. Dito na tayo. Yun. Ganda. Yun. Ito muna masakat sa ano o. Ganda.
dito. Right. Disciples pala. Destination reach. Marian Statue. Yun. Diretso na, diretso na. Ganda. Yun. Hindi da talaga. Sabi ka itong akin na. Ayaw. Iyo ito sabi mo kasi babae, mapatuod ako. Dahil lang siya sementado, pero kaya siya. Sementado. Kaya kang motor yan? Oh. Off-road gaming tayo ngayon. Off-road gaming tayo ngayon. Off-road gaming tayo. Alright. Yan. Kaya naman. Kaso maliit lang yung yung daanan dito. Pero kung kakayanin naman. Maganda kung ma-develop sana to
Masemento. Nagsensinda? Yun ang pupuntahan natin, oh. Doon, sa tuktok. Alright. Oh, ano, lako pa ka mo? Kaya naman yan. Ano? Kaya na yan. Kaya na yun. Kaya na, plat patag na yan. Harayong patuman. Gusto nindong adventure. Ginusto nindon eh. Okay. Oo, di ba? Napalaban si Bitotoy. Kayang-kaya, oh. Maski off-road. Yan. At dito na tayo. Finally.